Bismillahirrahmanirrahim wa bihi nasta'in wa alayhi natawakkal wa salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin amma ba'd assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh po sa inu lahat at sa mga oras na ito ang paksa na pag usapan natin ay ang mga sala na isinasa-gawa bago at pagkatapos ng obligadong sala marami pong nagtatanong lalo na sa mga kapatid natin na baguhan sa relihiyon islam kung ano ba yung mga dapat ta isa buhay na salah? Ano yung mga salah bago at pagkatapos ng salah? Siyempre, ang pinakamahalaga na dapat isabuhay ng isang mananampalataya na dapat ipangalagaan ay ang obligadong salah. At yan po ay ang limang salah na dapat natin uh, ito na pangalagaan. Ito ang Salatul Fajr, Salatul Buhur, Salatul Asr, Salatul Maghrib at saka Salatul Isha na kung saan ito ay kasama sa haligi ng haligi ng Islam. Okay, meron po tayong sunnah na mga at uh, salah. Ibig sabihin ito po ay mainam na isa buhay. Hindi siya obligado, pero ito po ay mainam na isa buhay ng isang mananampalataya. Ang nabanggit sa hadith ay sa kabilang buhay ay kapag mayroong mga pagkukulang sa salah ng isang alipin, ay sasabihin ni Allah subhanahu wa ta'ala na tingnan nyo. Ha? Na tingnan nyo ang kanyang mga sala na sunna para may kompleto, may dagdag doon sa kanyang mga pagkukulang sa obliganong sala. Kaya ang mga sunnah, sunna na sala ay ito ay kabilang sa mahalaga na dapat isabuhay ng isang mananampalataya. Dahil ito ay kabilang sa makakatulong sa kanya sa kabilang buhay. At hindi natin alam kung tinatanggap bang ating sala. Kaya ang pinakamahalaga dito ay paramihin natin ang ating pagdarasal at isagawa natin ito na naaayon sa sunnah ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam at siyempre narapat na ito ay para lamang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ngayon, ang paksa natin na pag-usapan ay yung tinatawag na mga sala Bago ang obligadong sala at pagkatapos ng obligadong sala. Okay, meron tayong pinakaunang sunna, muakkada. Ibig sabihin ito ay hindi iniwan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang tinatawag na uh, tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid. Ano yung tahiyatul masjid? Kapag ang isang muslim umana ng palataya, ay siya ay pumasok sa isang masjid, isang bahay ni Allah. Ito ay masjid. Ano ang kanyang unang gagawin? Siya ay magsasala ng dalawang rak'ah na sunna dalawang rak'ah na sunnah. Kapag ang masjid na ito ay isinasagawa dito ang limang sala. Ibig sabihin, itinatayo doon ang limang sala. Ngunit kung ang masjid na ito, o kaya ay musalla, ay isinasagawa lang mang dito, ay yung tinatawag na halimbawa sa mga opisina, sa mga kampani, uh, yung sala duhur lamang ay hindi, hindi ibig sabihin na hindi tayo magsasagawa ng tahiyatul masjid sa maliit na masjid neto, yung musalla. Kung ito ay isang sala lamang ang itinatayo dito. Pero ang sunna na tayo ay magsala ng tahiyatul masjid, yung pagbati o unang pagpasok natin sa masjid, ang unang gagawin natin ay dalawang raka. Ito ay itatayo natin sa mga masjid, sa mga masjid na kung saan itinatayo dito ang limang sala. Okay. Yan po ang pinakauna. Nabanggit po sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam Bukhari, Imam Muslim, "Ida dakhala ahadukum al-masjida fala yajlis hatta yusalli rak'atayn." Kapag pumasok ka sa inyo sa masjid ay hindi siya uupo maliban na lamang na siya ay magsagawa ng dalawang raka na sunnah. Na tinatawag na tahiyatul masjid. Hindi ito obligado pero ito ay sunnah muakkad. Ibig sabihin, ito ay mainam na isabuhay ng isang mananampalataya. Uh, ano ang gagawin? Kapag pumasok ka sa masjid, sila ay nagsasala ng obligadong sala. Halimbawa, pumasok ka at sila ay nagsasala ng salatul dohor o kaya salatul asr o anumang sala. Okay. Nabanggit sa hadith, na sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam na walang sala na sunna kapag itinatayo ang obligadong sala. So hindi tayo magsasagawa ng anumang sunna na sala kahit na ito ay tahiyatul masjid, hindi natin ito isasagawa dahil nabanggit sa hadith na walang sunna na sala kapag itinatayo ang obligadong sala. So kinakailangan na tayo ay sumunod at sumama sa mga mga nagsasala kasama ng imam kapag tayo ay dumating na sila ay nagsasala ng obligadong sala. Okay, kapag tayo ay nagsasala ng sunna at nagtawag ng ikama, nagtawag ng ikama, okay, anong gagawin natin? Ang gagawin natin ay kung halimbawa, unang rak'a pa lang yun, hindi mo aabutan yung rak'a na sala na kasama ng imam, ay puputulin mo ang sala na sunna dahil itinatawag ang obligadong sala. Ngayon naman, kung nagsasala ka, pangalawang rak'ah, at alam mo na aabutan mo ang unang rak'ah ng sala ng imam, ay tatapusin mo yung sunna mo, pagkatapos ay pupunta ka, sasabay ka sa imam. Okay, yan ay kapag alam mo na aabutan mo yung unang rak'ah ng salah ng imam. Pero kung hindi mo aabutan, unang rak'a pa lang ito ng sunna mo. At uh, tawag ng ikama, ay putulin mo ang sala mo at pumunta ka doon sa mga uh, nagsasala kasama ng imam dahil nabanggit sa hadith na walang sala kapag ka itinatayo ang obligadong sala. Malinaw yun na kapag tayo ay papasok sa masjid, ay unang isasagawa natin ay tahiyatul masjid ay tahiyatul masjid. Dalawang rak'an sunna na sunnah na salah. Ngayon, kapag pumasok tayo sa masjid, sila ay nagsasala, tayo po ay hindi magsasagawa ng tahiyatul masjid. Bagkus tayo ay sasabay sa mga sa imam at saka sa mga nagsasagawa ng salah. Okay, ngayon, kapag tayo pumasok sa masjid ng salatul fajr, salatul fajr, o kaya salatul duhr. Okay, kasi ipapaliwanag natin ito natin ito dahil meron tayong tinatawag na sunan ar-rawatib. Una, natapos natin, meron tayong sunan uh, yung tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid, nakuha natin 'yan. Uh, pag-aaralan natin ngayon ay kung paano natin isagawa ang sala, at ano ang mga oras ng tinatawag na sunan ar-rawatib. Ang sunan ar-rawatib ay kaakibat o kasama ng obligadong sala. Hindi siya obligado, sunnah siya. Pero ito ay gagawin natin bago o kaya pagkatapos ng sala na obligado. Kaya sinasabi natin na kaakibat niya. Pero hindi lahat ng sala ay mayroong tinatawag na sunan arrawatib. Unahin natin ang salatul fajr. Ang salatul fajr na obligado, bago itayo ang salatul fajr ay mayroong dalawang rak'ah na isa sa isasagawa bago ang obligadong sala ng fajr. Okay, nag ng salatul fajr pumasok ka sa masjid o kaya ay sa bahay, nagsagawa ka ng dalawang rak'ah na ito ay tinatawag na sunan arrawatid. So, merong dalawang rak'ah na sunan o sunara, tiba, bago ang obligadong sala na fajr. At ayon sa mga ulama, kung ito ay naiwan ng isang tao, ay pwede niyang bayaran pagkatapos ng obligadong sala. Kung hindi niya sinasadya na ito ay maiwan niya. Okay. Ngayon, ito ang sinasabi natin. Papasok ka sa masjid ng Salatul Fajr. Pagkatapos ng Adan, ay pumasok ka sa masjid. Meron kang Tahiyatul Masjid at meron kang Sunan Ar-Ratiba. Ayon sa ating mga ulama, ang isa mo lamang ay ang Sunna Ar-Ratiba. At papasok na doon yung Tahiyatul Masjid. Ibig sabihin, ayun na yung Tahiyatul Masjid mo. Dahil ang nabanggit sa hadith ay wag kang uupo maliban na ikaw ay magsala ng dalawang raka. Ibig sabihin na kinakailangan ikaw ay magsala. So dito, ayon sa ating mga ulama, ikaw ay pupunta, papasok sa masjid, ay sapat na yung dalawang raka na sunnaratiba ng fajr at hindi mo na isasagawa yung tahiyatul masjid dahil yun na yung tahiyatul masjid mo. Maliwanag yon So hindi dalawa. Hindi tayo magsasala ng tahiyat masjid at pagkatapos ay magsasala tayo ng dalawang rak'a na sunna at ba? Hindi po ganoon. Kundi ang sunna ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay pag pumasok sa masjid at ganyan din ang sunna na dapat nating gawin ay tayo ay magsasala kapag sa fajr ang pinag-usapan natin dito ng dalawang rak'a na sunna bago itayo ang obligadong sala ng fajr at ito ay sapat na hindi na isas hindi na Isasagawa ang dalawang raka ng Tahiyatul Masjid, yun na yung Tahiyatul Masjid ng isang tao. Okay, nabagit ng ating mga ulama na kung halimbawa ay naiwan ito, ay pwedeng bayaran pagkatapos ng sala o kaya ay kapag lumubog ang araw at hintayin ang 15 minutes, pagkatapos ay pwedeng isagawa ang tinatawag na naiwan na dalawang, dalawang raka na sunnah bago ang Salatul Fajr. So ito ay papasok kapag nag-adan. Pagkatapos ng adan ng Fajr, ito ay isa sa buhay hanggang sa itayo ang Salatul Fajr. So ito yung tinatawag na huling oras niya. Maliban lamang kung naiwan ito, na hindi sinasadya, pwedeng palitan, pwedeng bayaran pagkatapos ng Fajr dahil ginawa ito ni Propeta Muhammad s.a.w. at ang kanilang mga sahaba. Na ito ay pwedeng isa buhay ayon kay Sheikh, uh, Sheikh Ibn Uthaymin rahimahullah na pagkatapos ng sala o kaya ay kapag lububog ang araw, hintayin ng 15 minutes, ay pwede isagawa doon. Kapag ito ay hindi sinasadya, na ito ay maiwan. So malinaw po ang Salatul Fajr. Anong sunna doon? Yung sunna bago ang obligadong sala na dalawang raka na ayon sa hadith ni Propeta sallallahu alaihi wasallam ay mas mainam ang dalawang rak'a na ito kaysa mundo at napapaloob dito Allahu Akbar Ganti pala ito ng sunna pa lamang. Sunna. Paano pa kaya ang obligadong sala? Ito yung sunna na kung saan nabanggit sa hadith ay mas mainam. Ang sunna na ito na dalawang raka kaysa napapaloob sa mundo. Dit, ang mundo at napapaloob dito. Yan ang pinakauna. Ngayon, papasok tayo sa ano. Ang after fajr ay hindi pwede magsala. After sala ng fajr, hindi pwede magsala. Maliban lamang kung ba, babayaran natin ang sala ng, ng sunna na fajr na naiwan natin. Kung ito ay naiwan natin. So ang after ng fajr ay wala pong sunna na salajaan. Hanggang sa paglubog ng araw at paglubog ng araw, hintay natin ng tinatawag na na 15 minutes ay saka tayo pwede magsala ng salatu duha. duha. Okay. Salatu duha hanggang sa tinatawag na bago magsalatu So pwede po tayo magsala ng dalawang raka o kaya apat na raka at nakadepende ito sa kakayahan natin. Yan ang tinatawag ng salatuduha. Dito tayo babasok sa Salatud Salatud Duhur. Ano ang sunna sa Salatud Duhur? Ano yung sala na sunna sa Salatud Duhur? Bago ang Salatud Duhur, ibig sabihin kapag nag-adan ng Salatud Duhur. Okay. Pag nag-adan ay mayroong sunna na apat na rak'a. Dalawang rak'a, dalawang rak'a. Yan ay sunnah na ginawa ni Propeta sallallahu alaihi wasallam. Yan ay sunnah na ginawa ni Propeta sallallahu Kapag nag ng duhur, pagkatapos ay magsasalaka ng dalawang rak'a, tapos dalawang rak'a na salatu duhur. Pwede rin na apat na rak'a na diretsyo, ngunit iisa ang pag-upo. Ito yung pinakahuli na ito yung uh, isa yung taslim at saka isa yung tahiya na ito yung pinaka sa apat na raka. Pwede rin yun. Pero ang mainam ay dalawang raka, dalawang raka. Okay, lahat yan ay pwede actually. Lahat yan ay pwede. Ngayon, yan ay bago ang sala to dohor na obligado. Okay. Pagkatapos ng obligadong sala, ay meron ding dalawang rak'a na sunna. Sunna. Pag sinabi natin na sunna, hindi obligado, optional. Ito ay mainam, pero hindi obligado. Okay. Pag nagada ng dohor, magsala tayo ng dalawang rak'a, dalawang rak'a, apat na rak'a. Pwedeng ipunin, pwedeng dalawa, dalawa. Okay. Pag itinayuna, ang obligadong sala, pagkatapos ng obligadong sala, ay mayroong dalawang na sunnah. Dalawang na sunnah. Okay. Pag sala tutuhor, pumasok ka sa masjid, pagkatapos ng adhan, ay mayro tayong tahiyatul masjid, mayroon tayong apat na na tinatawag na sunan rawatib. Sunnah. Okay. Dito, ayon sa ating mga ulama, hindi na isasagawa yung tahiyatul masjid. Dahil, ikaw ay magsasagawa ng dalawang raka, dalawang raka na sunnah. So sapat na yun na tahiyatul masjid. Uulitin ko ito. Okay. Pagkatapos ay yung pagkatapos ng duhor ay mayroong dalawang raka na sunnah. Ngayon, pagkatapos ng salatul duhor hanggang magsalatul asor ay pwede tayo magsunnah. Na open ito. Sunnah mutlaka. Pwede tayo magsagawa ng sunnah. Dalawang raka, dalawang raka wala itong ano, walang uh, specific na ano, pero pwede tayong mag, ito itinatawag na sunna na mutlaka, optional. Hindi ito uh, tinatawag na sunna na ano, na uh, nabagit siya. Pero ang, ang oras na ito, pwede tayong magsala. Okay. Ngayon, sa Salatul Asr, pupunta tayo sa Salatul Asr. Ang Salatul Asr ay walang sunna ratiba bago ang Salatul Asr. Bago ang Salatul Asr ay walang sunna na at pagkatapos ng Salatul Asr ay walang sunnah na ratiba. So ang Salatul Asr ay wala siyang tinatawag na sunnah ratiba. At dito papasok ang tahiyatul masjid. Okay. Nagada ng Salatul Asr, pumunta tayo sa masjid, at anong gagawin natin? Magsasala tayo ng dalawang rak'ah na tahiyatul masjid. Pagbati sa masjid, dalawang rak'ah. Okay. So dito ay... Uh, pagkatapos ng Salatul Asar ay bawal magsala hanggang sa paglubog ng araw. Hanggang sa dumating ang oras ng magrib, doon ay bawal yung sala dito. Pagkatapos ng Salatul Asar, hanggang, uh, hanggang sa paglubog ng araw sa magrib ay bawal ang sala hanggang dumating oras ng magrib. So dito ang Salatul Asar ay walang sunna. Maliban sa Tahiyatul Masjid. Kapag pumasok tayo sa masjid, ay sunna na tayo ay magsala ng Tahiyatul Masjid. Actually, ang Tahiyatul Masjid ay sunna na isabuhay kahit anong oras kapag tayo ay pumasok sa loob ng masjid na kung saan itin it, uh, it, sinasabuhay dito. Tinatayo dito ang obligadong sala, ang limang sala. So yan ay sunna kahit na anong oras. Papasok tayo sa, sa Salatul Maghrib. Okay, ang Salatul Maghrib, pag nag ng Maghrib, ay pumasok tayo sa masjid, hindi pa nag-ikama, ay pwede tayo magsala ng tahiyatul masjid. Pagpasok sa masjid, sunan ng tahiyatul masjid, dalawang rak'ah. Okay, dahil walang sunan ratiba bago ang salatul maghrib. Ngunit, mayroong sunan ratiba pagkatapos ng salatul maghrib. Nag-adaan, papasok tayo sa masjid, hindi pa nagikama, so tayo ay magsasala ng dalawang rak'ah na sunnah bago ang salatul maghrib. Ito ay tinatawag na tahiyatul masjid, pagbati sa masjid. Pagkatapos ng salatul maghrib, ay mayroong sunna na dalawang rak'a na tinatawag na sunna ratiba. Sunna ratiba. Pagkatapos ng salatul maghrib, Okay. Sa pagitan ng maghrib at saka ng isya, pwede tayong magsagawa ng optional na sala. Sunna. Sunna mutlaka. Pwede tayong magsagawa ng dalawang rak'a. Pwede tayong magsagawa ng apat. Pwede hindi. Okay. Wala tayong ano doon. Sa gusto, walang problema doon. Optional. Ngayon, papasok tayo sa tinatawag na oras ng salatul isya. Ang salatul isya, Salatul Isha, pag nag ng Salatul Isha, Allahu Akbar, ay tayo ay papasok sa masjid, walang sunnarati ratiba bago ang Salatul asya So dito ay papasok naman ang Tahiyatul Masjid. Ang Tahiyatul Masjid. Okay. Papasok tayo, pagkatapos ng Adan, hindi pa nag-ikama, magsasala tayo ng Tahiyatul Masjid. Pagkatapos ng Salatul asya ay merong dalawa na sunnah ratiba. Sunnah ratiba na dalawang rak'ah. Ngayon, Pagkatapos ng dalawang rak'ah, ay pwede na tayo magsala ng salatul witr. Pwede na tayo magsala ng salatul witr. Okay, dito ay pwede tayo magsala ng dalawang rak'ah ng witr tapos isang rak'ah. Tatlong rak'ah na salatul witr. Pwedeng limang rak'ah, pwedeng pito, pwedeng siyam, pwedeng labing isa, Pwedeng labing tatlong rak'ah na witr, salatul witr. Yun, yun ang pinakahuling sala sa gabi, ang salatul witr. Ang salatul witr ay hindi ito iniwan ni Propeta Salalahu Alaihi Wasallam. At ang pinakamaiksi ay isang rak'ah o kaya ay tatlong rak'ah. At ito ay sasabuhay ng dalawang rak'ah pagkatapos isang rak'ah. O kaya ay tatlong rak'ah pero iisa lang yung salam. Oh, isa, isa, lang yung tasli, isa lang yung tahiya, isa lang yung tas salam at isa lang yung pag-upo sa huling huling rak'ah na magtatahiya nga. at mainam na dalawang rak'ah pagkatapos isang rak'ah yan ang tinatawag na salatul witr okay ang sunnah ratiba na sinasabi natin na sa hadith ni propeta sallallahu alaihi wasallam na sinabi ni propeta sallallahu alaihi wasallam sa hadith ni Imam Tirmidhi man salla fi yawmin wa laylatin 12 raq'ah bunya lahu baitun fil jannah Okay. Sinabi ni Propeta sallallahu alaihi wasallam sino man ang magsagawa ng labing dalawang rak na sala na sunnah na ratiba ito yung sinasabi na ratiba ay ipapa uh, ipapatayo siya ni Allah subhanahu wa ta'ala ng kanyang tahanan sa paraiso. Ng kanyang tahanan sa paraiso. Ito ang gantimpala ng sunan ar-ratiba. Ang sunan ar-ratiba o sunan ar-rawatib ay Bago ang Fajr ay dalawang rak'ah, bago ang Salatul Duhur, ang pinag-usapan natin dito, pagkatapos ng Adan, kapag pumasok na yung oras niya, pagkatapos ng Adan, at bago itayo ang Salah na obligato. Bago ang Fajr, dalawang rak'ah, bago ang salatud Duhur ay apat, dalawa, dalawa, pagkatapos ng salatud Duhur ay dalawa, Salatul Asr wala, Pagkatapos ng Salatul Maghrib ay dalawa, pagkatapos ng Salatul Asya ay dalawa. Yan ang sinasabi natin, sinasabi ng mga ulama na sunan ar-rawatib o sunnah ar ratiba na kung saan ito binanggit ni Propeta Sallallahu Alaihi Wasallam sa hadith ni Mami Tirmidhi na sino man ang pangalagaan niya ito at isabuhay niya ito ay papatayo siya ni Allah Subhanahu Wa Ta'ala ng kanyang tahanan sa kanyang paraiso. Okay, mayroon tayong huli rulings na kung saan kapag ang isang tao ay nag-ipon ng salah nag-ipon ng sala. Salatul Maghrib, Salatul Isya. Halimbawa, umulan. Malakas ang ulan. O kaya siya ay tinatawag na uh, may mga bagay na nag-ipon siya ng sala. So dito, kung malakas ang ulan, inipon ng sala, Salatul Duhur na apat, salatul, uh, salatul Maghrib na tatlo, at saka Salatul Isya na apat na raka. Inipon siya dahil malakas ang ulan. Mayroong bagyo. So dito, anong gagawin? Sabi ng mga ulama, Pagkatapos ng salatul isha ay isasagawa yung sunaratiba ng maghrib na dalawang rak'ah. Pagkatapos ay isasagawa naman yung sunaratiba ng Isha. Pagkatapos ay isa ka magsasala ng salatul witar. Nang salatul witr So ito po ang mga sunna na sala na uh, dapat isabuhay. Ibig sabihin sunna, mainam na isabuhay ng isang mananampalataya. Uh, kapag uh, mayroon siyang uh, tinatawag na pagkakataon na ito ay isa buhay niya ito po ay hindi obligado pero ito ay pinakamainam sunna po ito ni propeta sallallahu alaihi wasallam kapag naman ang tao ay naglalakbay kapag ang tao ay naglalakbay ayon sa ating mga ulama ay maaari o sunna sa kanya ay hindi naman siya magsala ng sunan sunan ar -rawati. maliban sa sunna na ratiban ng dalawang raka ng fajr at saka yung witr dahil nabagit ang propeta sallallahu alaihi wasallam, hindi niya iniwan yung tinatawag na dalawang rak'a na fajr at saka yung sunnah na salatul witr. So hindi hindi yan iniwan ni propeta sallallahu alaihi wasallam kahit na siya ay naglalakbay, kahit na siya ay naglalakbay. Pero kapag siya ay nasa ano, nasa kanyang lugar ay pinapangalagaan niya lahat ng sunnah. Pinapangalagaan niya ang lahat ng sunnah. So ito po ang mga sunnah na sala na kung saan dapat natin pangalagaan kung kaya natin ito ay isunan na sala at nawa ay makatulong po lalo, lalo na ito sa ating mga kapatid na mga baguhan, nagtatanong sila kung ano ba yung mga sunan na sala na dapat natin isabuhay, ito pa ay sunan na sala at ito ay makakatulong sa atin at ang pinakauna rito, pangalagaan natin ng obligadong sala. Sa lahat po, muli na bumati sa inyo ng Assalamualaikum Waalaikumsalam, as Warahmatullahi Wabarakatuh, nawa ay gati pa na tayo ng Allah subhanahu wa ta'ala at muli ako po ay nagpapasalamat sa inyo lahat at bumabati ng Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.